ang banalagawain ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na ang ating midweek service. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang ating lubos na mapapurihan at masamba ang ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Radalmeda, the prophet of our living and loving God. At syempre, hindi natin yan pwede makalimutan dahil eksakto sa araw na ito, June 28, ang kapanganakan o ang kaarawan ng ating dearly beloved pastor, mga minamahal. Lagang napakabuti ng ating dakilang Diyos sa patuloy na mahabang buhay na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating beloved pastor, maging sa kalakasan, kalusugan, na hanggang sa oras ito ay kasama pa rin natin sila na sumasamba at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya aking pinapaabot natin ang ating pagbati ng happy birthday sa ating dear beloved pastor, Wildis Radalmeda. At of course, sa mga ginitong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor, Linus Almeda, at sa buong Almeda family, kanilang beloved children, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maguhan man, datihan, bagay sa inyong mga beloved webcast viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, mapagpalang hapon sa ating lahat, mga minamahal, kunang oras sa inyo. At sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit, kabanata 100, talata 1, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Magkaingay kayo ng may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kayong harapan na may awitan. Napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, kaya tayo nandirito. Kaya tayo nandirito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, hindi upang magliwaliw yung ating mga isipan, mga minamahal, kundi pupuri tayo sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil mga minamahal, ito ay utos ng ating dakilang Diyos. At mga minamahal, yung iba sa atin galing pa sa malalayong lugar, galing yung iba sa atin sa trabaho, at mga ginawa nating mga gawaing bahay, mga minamahal, talaga pagod ang ating physical na katawan. Subalit pinilit pa rin nating dumalo. Yung sakripisyo na yan ay nakikita yan ng ating dakilang Diyos upang hindi lamang tayo makapagliban, mga minamahal. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon na ito na tayo nandirito. Magpuri tayo, mga minamahal, na tayo magkakasamang magkakapatid, mga minamahal, at mga minamahal, dahil sa pagpupuri, walang kalugihan, mga minamahal. Dahil ang ginagawa natin dito na pagpupuri, mga minamahal, ito ay kapangyarihan. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal, na anumang karamdaman ang taglay mo, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, tiyak na yung karamdaman na yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Anong mga problema, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, mga minamahal, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, lahat ng mga bagay na yan ay aayusin ng ating dakilang Diyos. Bibigyan kanya ng kaginhawaan, ng peace of mind. Mga minamahal, ganyan kahalaga, ganyan kamakapangyarihan yung ginagawa natin pagpupuri dito, mga minamahal. At hindi lamang yon, dahil sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ng grabing kagalakan, ang hindi masayod na kagalakan. Kaya yung iba sa atin sa ating pagpupuri, mga minamahal, talagang napapaindak tayo, napapalukso tayo, mga minamahal. At hindi lamang yun, dahil nararamdaman din natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus, na hindi matutumbasan ng anumang halaga ng salapi, hindi mababayaran ng anumang halaga ng salapi sa mundong ito. Kaya mga minamahal, huwag nating sayangin ang ating pagparito. Mga minamahal, sabi sa Biblia, magpuri ng may kagalakan. Sa nabasa natin kanina, magpuri ng buong lakas, puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang Diyos na sinasamba natin dito, pinupuri natin dito, ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal, ibigay natin yung 100% o higitan pa natin yung pagpupuri
na ibibigay natin sa ating pinakamamapansus. Dahil mga minamahal, dito tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos sa pagpupuri, may kapangyarihan at may pagpapala. Mga minamahal, kaya mga minamahal, ihanda ang ating mga sarili dahil napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos para sa atin sa hapong ito. At bago tayo magpapatuloy sa ating maghapong pagpupuri, ang banal na gawain, ay tayo munang lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo. Mga minamahal, itaas natin natin dalawang kamay at tayo makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, sa undalan ng beloved Pastor Waldis Trado Almeida. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin sa habang ito. Kami narito sama-sama pupuri, luluwalhati at sasamba sa iyo sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paan, nagsisisi sa kami na supungan sa lahat ng mga nagawa ng pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala, ito may sa isip, salita, sagwa, patawarin mo kami, hallelujah, hugasan kami ng iyong banal dugo siya magsukrus sa Kalbaryo at aming patuloy na panalangin, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ibigay sa aming dear beloved Pastor Waldis Trado Almeida, patuloy pagpalayan sila sa buong Almeida family sa aming gagawing pananambahan, pagpupuri sa araw na sa hapong ito, samahan mo kami mula pinolang isang mong bawat ito, banal na gawain namin sa gawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, joyful at solemn songs, mga beloved soul leaders, mga sis, papunin awitin, ialas yung gamitin mo, kasangkapanin, magsilbing ng spiritual at pagkapala, maging sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, nakahanay sa hapong ito, mga patotoo na yan, basbasan mo, magsilbing karagdagan, formula at kalakasan ng pananampalataya sa iyo, at maging sa pag-awitan ng beloved choir, sa kapunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit, malpansus, hallelujah. Samahan mo kami sa aming sa pag-aaling awitin sa iyo, ibuhos mo sa aming kalagayan ng pagpuring napakatamis, banal na prosesya, maging sa katapatan ni Manag sa pagkakalawig kapasandog, siya susin ng pagkapala, sa mungunis pagpaliwanag, samahan mo malpansus, hallelujah. At patuloy pagpalain yung mga anak, mga patuloy tumatalimat sa pag-aaral, banghali kaligtasan, dadali pinagpalang mga ngaral sa hapong ito, ang iyong mga banal salita na aming papapakinggan, tumimo sa aming puso't sipan. Ito'y aming may pamuhi habang kami naghihintay sinalalapit ng kabalik, basbasan mo, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa iyong mga anak na naghahanda sa mga oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahin mga sakyan, ingatan ng mga anak para tingin sa iyong sambahan ng malo lahat ligtas. Sama mo kami lahat, magdaraw sa banal na gawain sa araw na ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang dagat, ipagkalo mo sa aming katagumpayan, ipadamo mo sa amin ang di masay na nakagalakan, tapos busin mo kami ng iyong napakatamis at banal pasensya o sandalang beloved Pastor Waldis Trado Almeida, amin ang nangkin ng katugunan aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatali sinasaway lahat ng mga demonyo gawang ng madalang, palagi sa pagkapuri, demons of hindrances we bind, the power of darkness, kasound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo yan. Patuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa joyful songs tayo mo imawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig,
upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay sa paglakad ko. Ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siya gabay sa paglakad ko. Ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
Just keep trusting my Lord. I say walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky with the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Mananalig sa mga panahon, kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o madilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o madilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o madilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Cause of the Lord while it may be
There's some place that feels like you're true. I waited so long and I'll see you belong. Things they want away. We love you from the start. I was thinking slow, just in the road I was spinning around. Instead of speeding, you gave me a beginning from the solid ground. Like I suppose
the Prince of the season. That's right, Jesus, my Lord and my God. Do you know Jesus is a man from Galilee? He made us to walk in the blind eyes to see. Some say he was a good man, but what he really sure was right. Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the beginning and the end. He's the great I am, the oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is in the bright Jesus, my Lord and my God. The Alpha and the beginning and the end. The great I am, the way, oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is in the bright Jesus, my Lord and my God. Jesus, I want to my life and you won't let me go. Jesus, I into my heart, yeah, to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus, I want to my life and you won't let me go. Jesus, I want to my life and you won't let me go. Jesus, I into my heart, yeah, to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus, I want to my life and you won't let me go. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sometimes I remember how we used to live in sin. Tried to make heaven, but it wasn't easy. I hold a lot of things on mine, did all the other things on mine, but he never ever did it. He opened up and let Jesus in. Now I sing Jesus, I want to my life and you won't let me go. Jesus got into my heart, in my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Sometimes I remember how I used to live in sin. I tried to wake up
praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again.
tunog ng trompeta, awit sa saliw ng matatira, sa pagtugtog ng tambor. Ikaling saya, ang Diyos ang buhay. Purihin siya, purihin si Jesus sa batang ng templo, nagsisiwitan, purihin sa langit, sa lakas ng tagal. Purihin sa tunog ng gitara, awit sa saliw ng albanlira, sa pagtugtog ng tambor. Ikaling saya, ang Diyos ang buhay. Purihin siya, purihin si Jesus sa batang ng templo, nagsisiwitan, purihin sa langit, sa lakas ng tagal. Purihin sa tunog ng trompeta, awit sa saliw ng albanlira, sa pagtugtog ng tambor. Ikaling saya, ang Diyos ang buhay. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the King throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus, more and more. Let's talk about Jesus, King of Kings, the Lord of Lords, the King throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus, more and more. May bayan sa langit, handa sa akin, kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan sa langit, walang bayaan, siniyaan ni Jesus sa Kalbaryo. May bayan tayo sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bayan tayo sa siniyaan ni Jesus sa Kalbaryo. May bayan tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bayan tayo sa langit, walang bayaan, siniyaan ni Jesus sa Kalbaryo. You are the great, big, wonderful God. Glory! You are the great, big, wonderful God. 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 Alang-alang sa Panginoon, isang di magagawa ng isa. Basta tayo at siyang isa. Iwasin natin ang problema, isang maganda at inuubisa. Sabihin mo maraming dapat wala. Glory! Alang-alang sa Panginoon, isang na di magagawa ng isa. At kung tayo isang-isa, iwasin natin ang problema, isang maganda at inuubisa. Sabihin mo maraming dapat by His name, the
have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, Lord, you can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Victory, glory, yes, victory. Hallelujah, your great Jesus, give me victory, glory, Lord. Hallelujah, He's all done for me. Oh, victory is victory. Hallelujah, your great Jesus, give me victory, glory, Lord. Hallelujah, He's all done for me. Victory is victory. Hallelujah, your great Jesus, give me victory, glory, Lord. Hallelujah, He's all for me. Oh, do remember me, oh, do wonderful Lord. Oh, do remember, go right, do remember, do remember, way beyond the blue. Oh, do wonderful, oh, do remember me, oh, do Lord, oh, do remember me, oh, do remember me, way beyond the blue. After the holy glory, outshines the sun. After the holy glory, Lord, outshines the sun. After the holy glory, outshines the sun. Way beyond the blue glory. Oh, do remember me, oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. When we all get to heaven, what a day of blessing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory, glory. When we all get to heaven, what a day of blessing it will be. When we all, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. My, Jesus is mine. Run when I'm telling, my, Jesus is mine. Mine all the time, oh yes, mine. My, Jesus is mine.
the power and the blood of the Lamb. There is power in the wicked power, the precious blood of the Lamb. There is power, glory, in the blood of the Lamb. There is power in the wicked power, the precious blood of the Lamb. There is power in the wicked power, in the blood of the Lamb. There is power in the wicked power. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan natatapos ang paggawitan sa joyful songs para lawan sa pinakamamahal na Jesus at tayo naman ay darako sa kasunod ang pagpupuri natin sa pag-alin naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin na abang naghahanda ang ating beloved song leader. Tayo mo ng lahat ay sama-samang manalan upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O pagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo ang pinakamamahal na Jesus. Sa dala ng beloved Pastor Valdez Almeda, maraming salamat sa pagkapalang pinagkalim sa amin sa hapang ito. Sama-sama ka namin papapurihan,
Maluwalhatin, masambang mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan at bawang patuloy sa pagpuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba, humihingin kawad, kapatawaran saan kami nasumpungan sa lahat ng mga paggugulang at pagkakasala namin. Ito may sa isip, salita o sagot, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsugkrus ng Kalbaryo. Aming inadalangin sa ipag-awitan sa mga solemn songs, muli kami samahan. Nang isan mo, papuri awitin namin ali para lamang sa iyo, tanggapin mo ito. Aming kamapalugdan, gamitin mo. Magsilbing ng Espiritu ng pagpapala, hindi mo lang ng kabuluhan, pagdalo ng mga anak sa abo ito. Kumilos ka sa aming kalagay ng pagpapuri, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kailangan na kailangan. At sa udalan ng Beloved Pastor, Wildes George Almeida, amin ang laki na katugunan aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatira sila sa way lahat. Tinatuloy mga demonyo ko na kaya malalang. Balakit sa pagpupuri, lumayas sa pangalas. Kasout. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader. And praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, God bless mo sa mga kapatid, di ba na Diyos mabilirus, sa mga papuri nga. Praise God, sa moras namin mahal, tabi magpatuloy sa ating papuri sa ating Pinoy. Praise God. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na saan ako pupunta? Maaari nasa hangin pa ako, nagilang saan tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasahan pa ako, nagilang saan tungo. Naglagan sa akin ang buhay ko, hindi malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulong. Di ko na malaman kung ano sa buhay ko. Walang magbabago kapag punan ng langit na darama ko. Kahit na ang naging dahilan, naghanap ng liwanag gusto. Layaw ng lumang ang siyang samantala sa kung saan hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa aking bago, nagdilang saan ang dugo.
kung wala di ko na malaman sana kung pupunta. Mahal na sa hapa ko, di lang sa puso. Naglalaro sa amin ang buhay ko, di alam kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong sa halo. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay ko. Hawak kalungkuran, walang magbabago. Kapag unang ng lagi na darama ko, tabi ka ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, malayo ang laman ng siyang pagsamantalang sagot sa aking hanap. Punta sa Santiago, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman sana kung pupunta. Sa hapa ko, di lang sa aking dugo. Nasaan niya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman sana kung pupunta. Ari nasa hapa ko, di lang sa aking dugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman sana kung pupunta. Sa hapa ko, di lang sa aking dugo. Kung kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko mawawala, mas naisip ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y nagkalala, di ko kailangan sa'yo ang katangiatan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala, mas naisip ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y nagkalas naman. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-inghanan mo ang gusto't pagtungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanong,
minsan ay di ko kaya mapaglaban. Kaya't kailangan ako sa iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang gusto patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan oh Jesus, pakinggan mo pagsamo ko, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Di ko kailangan ang katangian kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Basta isip ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y nakakala. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Ang kahinaan ng aking buhay minsan ay di ko kaya mapaglaban sa mahal. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Ang kahinaan ng aking buhay minsan ay di ko kaya mapaglaban sa'yo. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay.
Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, lakas kong matungo sa'yo. Hindi ko matanto. Pag-ingatan mo, kung lahat ng yaman sa mundo magsabi at lahat ng ginawa at naisip kakampi, hahanap ko kahit saan sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Kung lahat ng yaman sa mundo magsabi at lahat ng ginhawa at naisip kakampi, hahanapin ko kahit saan sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugong inunumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanggalin na bayan ng bawat nagdarako sa aking kasalanan. Ito ang ipagubos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan hindi sapat sa dugong inumanan para sa ating kaligtasan. O ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugong inumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo mag-akin at lahat ng ginhawa at naisip kakampi, hahanap ko kahit saan sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugong inumanan para sa ating kaligtasan. O ngunit di pa rin sapat,
hindi sapat ang bayan sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niya dumalo para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdarahon sa aking kasalanan. Dito ang ibang lubos, ngunit di pa rin sapat, ngunit na hindi sapat ang bayan sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan hindi sapat sa dugo ng dumaan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, ngunit na hindi sapat ang bayan sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo ng dumaan para sa ating kaligtasan. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapad sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, bigay niya patuloy na lahat. Katulad ng pagsigat ng pitong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng lupa, magmula ka sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw pa, maasa lagi, maging hanggang wakas nito buhay. Iyan, O Diyos, ay aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking pupurihin. Dakila ang iyong karapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng lupa, magmula ka sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw pa, maasa ka lang, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan.
sa bawat bigat tagumpay man inaroon. Daluyan ang pag-asa kong ginahon. Pag-ibig mo ngalan sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Tabangan ng luha magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makulama, maasahan kalagi. Maging hanggang wakas nitong buhay, pagkat wala ng pagsubok na rin hananas mo na hindi panas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niyan sa sayo pagkat wala ng pagsubok na rin hananas mo na hindi panas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa iyo, sa iyong paglalakad sa landas ng buhay. Hira'y pasalubong ang iyong maranasan. Subalit kaibigan mo, na lungkot na nadarama ang iyong mga mata ay puno ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na rin hananas mo na hindi panas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan pa ng iyong hinalala, paligid mo man libos ng kadiliman. Lakas yan sa siyo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala ng pagsubok na rin nananas mo na hindi panas ng lahat tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niyan sa sayo pagkat wala ng pagsubok na rin hananas mo na hindi panas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niyan sa sayo magpagkata, huwag maghina. Laging sumasangha sa gawain ng Diyos.
magpahina. Laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Yamang alam namin nasa ni Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam namin nasa ni Diyos, na ang aming gawa ay mayroong kabuluhan. Magpatala, huwag maghihinaan, laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Magpatala, huwag maghihinaan, laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang Israel. Si Manila litong-litong, Diyos ikaw nga mayroon. Landas ko ay nasa Karibino, diriha ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking naramdaman, lahat ng hirap ay napaharap. Buhay ko'y nahinalo niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking naramdaman, lahat ng hirap ay napaharap. Buhay ko'y nahinalo niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Simple na ganhan. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay taglas sa aking landas. Pag-ibig niya lagi na mamasusunod. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay napaharap. Buhay ko dahil pinagyan tunay. Ang Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking naramdaman, lahat ng hirap ay napaharap. Buhay ko'y laging pinagyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang kumaalala, walang kumagawa.
hirap at suliranin, tanda, sinikap kong lumasin ngunit di ko tunay. Ngayon sa mata, buhay kumanda, binigyan mo ng kulay, pinaspos ng pag-asa, hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagsimula. Binigyan mo ako ng awit ang buhay, hanggang lupa iyong binawi. Kaya ang awit ko ito'y akasigo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aming Jesus. Ang puso ko'y masiyaw, lugod ay naglaho, binigyan mo kang hiyakan, itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit ko ito halasigo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Huwag ka nang mangamba, si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay laging ipapamana sa iyo. Sa pagsubok ay hindi kanya bababayaan. Nang siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Mananampalaya sa nag-iisang Diyos may wala. Walang bagay na di niya kaya para sa iyo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa, hanggang gusto kanya ang papawin siguro. Ngayon ang kaguluhan ay lagal na sa ating pangamba ay dumadali sa puso, ay siyang natiis ang luyo. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay natalang ng kanyang magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himalaan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa, takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Napagkahuli mo sa aking asahalin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang magsasalamat ang iahagod sa iyo. Minsan ako'y nalulungko, nadarama, natatakot sa aking panlarapan. Ngunit ang pag-ibig ko ay may nagkabay.
dahilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat ang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko natirahin unang gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutunguhan. Ngunit nang makilala kita, dahil katotohanan ang buhay. Hallelujah. Ano ba ang ating hahanapin? Lahat ay iyong ibinigan, dulot mo'y masigla ng buhay. Nagkilang magsasalamat ang iyang tuntunan. Lord, hallelujah, hallelujah. Nagkilang pasasalamat ang iyang tuntunan. Harapan-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dahilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagdadala at di ko maihayag. O Jesus, ikaw lang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y narumahawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na nagkamagtas. Ikaw lamang pag-ibig at paglilingkuran ng tapat. Nagilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dahilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod at buhok ay hinaluluha. Papahiling niya ang luha sa ating mga mata. Ay larin ng mangyayari at bago maghihulis. Lord, hallelujah. Kaya siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo magkapit. Sa araw na yun, hirap ko ang langit ng kanyang tahan. Pasko at daruan siya, liwanag niya ng lahat.
siya'y sisikat magpakailanman sa araw na iyon. Tingnan mo, ang langit na kay ganda. Basta po, naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagoran. At doon ay hirap luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari at ako maghihuli ay siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun, ilan mo ang langit ay ganda. Basta po, naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman sa araw na iyon. Tingnan mo, ang langit na kay ganda. Basta po, naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng masasama. Kung tayo isang-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng isa. At kung tayo sama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba Diyos ay buhay na darapang sa buong dalawa? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darapang sa buong dalawa? Nadaramang sa kaway, nadaramang sa isip, nadaramang sa uso, nadaramang sa buong dalawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong dalawa. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa ulo, nadaramang sa buong dalawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong dalawa. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa ulo, nadaramang sa buong dalawa. May kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso. Magmula ng kagabi si Jesu Cristo, may kagalang sa aking puso. May kagalang sa aking puso,
may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tagabing piso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tagabing piso, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa pag-ibig sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang-kamahani ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamang-kamang-kamahani ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamang-kamang-kamahani ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay hindi nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay hindi nagbabago, walang magpakailanman magbabago. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, baliw magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord, come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name, the devils will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, hallelujah, give me glory, glory, hallelujah. His song and holy. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, hallelujah, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and holy. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, hallelujah, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and holy. Oh, victory, victory. Hallelujah, hallelujah, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and holy. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. Be the servant of the Lord. I'm free, I'm free.
rejoice, let us rejoice and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, amen. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iitak kita. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iitak kita. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iitak kita. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iitak kita. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Basta tuwang ikon, kahit tinaman yun, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masan mo ang ipon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lungsok kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire, He's bring me alive. He'll bring me alive. He'll bring me alive. It's the Holy Ghost and fire, He'll bring me alive. My Jesus, He'll bring me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and bumping up His life, bumping up His life, bumping up His life. It's all over me and bumping up His life. My Jesus is bumping up His life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's giving me the life. Giving me the life. Giving me the life. It's the Holy Ghost and fire that's giving me the life. My God, Jesus, giving me the life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Let the Lord be known by
the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Amen. Hallelujah. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos magminamahal ang ating po mga congregational singing. Amen. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po magminamahal ay darako po sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at muli, ating pong binabati po, maminamahal, amen, ng happy birthday sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, at saka po sa ating pong, sa kanila pong beloved son, amen, ating pong beloved minister, Wildy James Almeida Jr. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Mauna po ang inyong abang lingkod. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Eileen de la Cruz. At maganda po ating pong beloved brother Joshua Villaruz. At ating pong beloved sister Jemima Biniti. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabi po na aklat ng Deuteronomy 15, sa talata ay 15, at iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos. Kaya't iniuutos ko sa iyo ngayon ang bagay na ito. Sa aklat ng Salmo 9:11, ang iniutos ng ating dakilang Diyos ay magsiawit kayo ng mga papuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Amen? Ang mga kamanghamanghang gawa na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, sabi po, atin pong ipapahayag mga minamahal. Amen? Sa lahat ng mga kinapal. Amen? Puri na ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord. At maganda po tayo mga minamahal, amen, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo upang tayo po mga minamahal ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Akin pong pinasasalamatan mga minamahal, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala na ipinagkaloob po sa inyong abang lingkod, mga minamahal, sa isa po ang inyong abang lingkod, nakasama po kahapon sa Preachers Annual Meeting, mga minamahal, sa dako po ng Dasmariñas, Cavite. At sa pag-iingat po
sa bawat isa sa amin, kasama po ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobonier, at ang ating pong beloved sister, Ate Vine, sir, mga minamahal. Amen? Sa aming pagpunta doon, mga minamahal, talaga nagkaligaw-ligaw kami, mga minamahal. Napunta kami sa mga paakyat na sa bundok, mga minamahal. Subalit, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay itinuro pa rin ng ating dakilang Diyos ang tamang daan, mga minamahal, amen. Sa talagang napakabuti na ating dakilang Diyos, mga minamahal, walang pong nangyari. Patuloy kaming pinag-ingatan. Maluwalhati po kami na nakarating sa dako po ng Dasmariñas, Cavite, mga minamahal. Amen? At pagdating po doon, mga minamahal, pinagpala po muli, mga minamahal, sapagkat hindi na po kami pumila, mga minamahal. Binigyan lang po kami ng form para amin pong fill upan. Amen? At pagdating po doon, talagang inasikaso. Amen. Inasikaso nila po, mga minamahal, isang yung abang lingkod, inasikaso talagang doon po pinaupo doon sa gitna, mga minamahal. Amen. Dahil din po yan sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. At sa privilege, mga minamahal. Amen. Na pinagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po kami pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, maraming mga patutuo, mga minamahal, ang napakinggan ng iyong bang lingkod, mga minamahal. Isa po doon yung nagkaroon po, mga minamahal, ng doon po sa dako po ng Iriga, mga minamahal. Amen? Ating pong isa sa beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Nakasama po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, mga minamahal. Pagdating po nila, may nag-aamok, mga minamahal. Nag-aamok, may dalang itak, mga minamahal. Dalawa na po ang napapatay niya, mga minamahal. At nung tatagain na po nila ang ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, amen, talagang nirebuke niya sa pangalan na Jesus. Nirebuke niya, be frozen, mga minamahal, sabi po. Pagtaga niya, mga minamahal, ang tinaga niya, yung tricycle, at bigla siyang tumakbo, mga minamahal, amen. Pagtakbo niya, nahulog siya doon sa patibong ng hayop, mga minamahal. Pagkahulog niya, mga minamahal, ay talagang isa siya, mga minamahal, sa sinawing palad, sapagkat doon po, mga minamahal, doon sa butas, mayroong mga tusok-tusok, mga minamahal. Natusok po siya, mga minamahal. Amen? Hindi po natin ikinatutuwa yung bagay nangyari. Ang kinatutuwa natin, mga minamahal, yung pinag-iingatan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At nadatnan po nila doon, mga minamahal, may 6 na patay, mga minamahal. Amen? Patay na po, mga minamahal. Amen? Yung isa, 11 oras ng patay po, mga minamahal. Subalit, ang ating mga beloved prayer warrior, mga beloved pastoral worker, mga minamahal, nilihan po nila, mga minamahal. At nung nilihan po nila, mga minamahal, yung mga patay, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, muling binuhay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nung in-interview po nila yung 11 oras ng patay, sabi po, mga minamahal, meron daw po siyang nakausap doon sa talon, mga minamahal, isang lalaking nakaputi. Sabi nung nakaputi, mga minamahal, bumalik ka. Sabi nung yung napatay ng 11 oras, wala na po akong babalikan. Saan ako babalik? Bumalik ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipatuto mo ang bagay na ito. Yun po, mga minamahal, kaya mga minamahal, yung ating kinalalagyan, totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming himala, mga minamahal. Katulad na lang po yung kinatitirikan, mga minamahal, kinatatayuan ng gawain sa dako po ng Marilao, mga minamahal. Amen? Sa tabi po ng daan, mga minamahal. Amen? Yung 4,000 square meters na lupa, mga minamahal. Amen? Ay nagkakahalaga po ng 12 million, mga minamahal. Amen? At napagkasunduan, kailangan nilang mag-down ng 5 million para mailipat na po sa kanilang pangalan. At talagang sumang-ayon po ang ating pong beloved ordained preacher, beloved Brother Louis Cito Angeles, mga minamahal. Amen? Nag-down ng 1 milyon, mga minamahal, at kailangan pa ng 4 na milyon. At binigyan po sila ng palugit na 5 araw po, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Ating pong beloved ordained preacher, Brother Andy Binyas, humiling, mga minamahal. Sabi nga po niya, yung kanyang Grandia, mga minamahal, binili niya ng second hand, nagkakalaga ng 560,000. Amen? At 3 beses nang na-overhaul, mga minamahal.
750 ang nagastos niya, mas malaki pa yung nagastos niya sa pag-overhaul, mga minamahal, kesa doon sa ipinagbili niya ng Grandea. At sa dami po ng gawain na hinahawakan po nila, talagang paruot parito, gamit na gamit yung sasakyan, mga minamahal. Amen? At sabi po, mga minamahal, nung lumapit siya sa ating pong beloved Minister June Isguera, sabi niya, mag-pray ka. Ang Diyos dito sa Maynila ay Diyos din sa Mindanao. Amen? Kaya nanampalataya ating pong beloved ordained preacher Andy Binyas, mga minamahal. Kung ihiling ka, humiling ka na ng branyo. Manampalataya ka. Sabi po ng ating beloved Minister June Isguera. Kaya ang ating pong beloved ordained preacher Kuya Andy Binyas, mga minamahal, humiling, mga minamahal. Amen? Humiling ng bagong-bagong sasakyan. Anong nangyari, mga minamahal? Iprinuvive muli. May isang kapatiran hinipo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iprinuvive yung brand new na Grandea, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas. At hindi pa natatapos dyan, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating pong beloved ordained preacher, brother Andy Binyas, mga minamahal, malapay nun, pang sundo po itong kapatiran. Kailangan po namin yung mga mapaglalagyan ng aming mga gamit, mga minamahal. Hindi pa nagtatagal, mga minamahal, yung isang kapatiran na ginamit upang i-provide yung bagong-bagong Grandea, mga minamahal. Amen? Nag-donate po ulit, mga minamahal, ng isang Proton, mga minamahal, yung malaking sasakyan, mga minamahal. Brand new ulit, mga minamahal. Amen? Ibinigay sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi po, mga minamahal, kung tayo po pala ay hihiling para sa ikabubuti, amen, ng ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kailangan natin ng sasakyan. Amen. Huwag na tayong humiling ng second hand, mga minamahal. Manampalataya tayo, panampalatayanan natin, mga minamahal. Amen. Kung hihiling tayo ng sasakyan, yung brand new na po, mga minamahal. Yung gustong-gusto na, sapagkat, sabi nga po, huwag nating lilimitahan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kanya ang langit at lupa, ginto at pilak ay akin, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Dito na po, mga minamahal. Amen. Nagtatapos ating pong pasalamat sa ating dakilang Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait ng pinakamamahal na Panginoon. Marami pa po, mga minamahal. Marami pa pong mga himala. Amen. Subalit kulang nga po ang ating oras, mga minamahal. Amen. Atin pong bigyan ng pagkakataon ang ating pong mga minamahal, mga kapatid. Amen. Atin na pong tinatawagan, pinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Eileen de la Cruz. At sundan po ng ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Ako din po'y patuloy na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpili at pagtawag din niya po sa amin, sa buong pamilya ko po. Kami din po'y nakakilala sa gawang ito sa pamamagitan din po ng karamdaman ng aking beloved ama sa laman na isang acute ulcer. Siya din po ay na-share ng isang manggagawa at di rin nagdalawang isip, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya din po'y pinayuhan na mag-ayuno ng 3 araw. At sa pagkatapos po niyang mag-ayuno ng 3 araw, sa inunahan po dalangin ng ginagalang nating minamahal Evangelista Will D. Almeida, siya din po'y instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ganun din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbigay din po niya ng kabaguhan sa pag-uugali ng aking beloved ama dahil isa din po siyang talamak sa bisyo at sa mga kung ano-anong mga sugal. Siya din po'y lubusan na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ganoon din po ako'y lubusan nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kahit di man po ako karapat-dapat, patuloy din niya po akong pinanghawakan, makapagpatuloy na maglilingkod sa Kanya at magpagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at sa araw-araw naming pamumuhay, andyan ang gabay patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan ang pagbibigay niya ng
kagalingan sa bawat mga karamdaman namin, pag-provide sa lahat ng aming pangangailangan. Nandiyan ang pagpagaling sa bawat mga karamdaman na sa mga pagpapalang material, physical, financial, higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagtakila, paglulhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muli natin ng sabay-sabay ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Eileen de la Cruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuwa. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat ng ating pong mga karamdaman, amen, kung tayo po ay lalapit na may pagpapakumbaba sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, yan po ay pagagalingin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa ating pong mga beloved viewers, amen, muli, amen, hindi po kami binabayaran. Amen? Ito po ay totoong nangyari sa aming mga buhay po. Amen? Kung kayo po ay susubukan po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, basta't kayo po ay may pananampalataya, kayo po ay magtatamo ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya po ng aming nararanasan, gaya po ng aming mga natanggap na pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung kayo rin po ay maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, inyong sasabihin, bakit ngayon lang kita nakilala? Pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang mamumutawi sa inyong mga labi kapag inyong naranasan ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't amin po kayong iniimbitahan, inaanyayan dumalo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ipinagkakaloob ng minamahal, tayo na po'y magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Sundan po na ating pong beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Praise aking the Lord. pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating dear beloved and honorable evangelist, Pastor Waldis Tradalmera, at sa lahat ng mga ganitong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved Pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at maging sa inyong mga beloved webcast viewers, mapagpalang hapon sa ating lahat ko ng oras sa inyo, sa mga kinararoon na nanonood, at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. sa pag-iingat sa amin, araw-araw, sa po na aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Bagaman hindi namin kasama ang aking beloved mother, subalit ang mapagpala at ang mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos ay kailanman hindi nalayo sa Kanya, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung nakaraan na dinanat sa aking beloved mother nung namaga, yung kanyang kanang yung buong paa niya, mga minamahal, ay nagkuli o bina at nahirapan na siyang kumilos. At na mga minamahal, sa kanyang pagtatrabaho doon sa ibang bansa ay naglalaan siya ng oras upang magpuri, mga minamahal. And then after niya magpuri, ilalayas niya ang kanyang sarili. Talagang ginagawa yan ng aking beloved mother araw-araw. At sa kabagan ng ating dakilang Diyos, na talagang dyan na yung namagang kanang binti o paan ng aking beloved mother, ito ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa unang dalahan natin, beloved pastor, Waldis Tradalmera, talagang walang distansya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa panalangin ng ating beloved pastor. At ganoon din, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw ng aming buhay ay hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal bagkus ay sagana kung magpala ang ating dakilang Diyos. Amen. At Praise the Lord. pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapalang pisikal, pinansyal, material, lalo sa spiritual. At ganoon din, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banal na basan. Kaya ang lahat ng kapurihan,
Pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaro sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Yan po ang privilege na binigay sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay mananalangin, amen, tayo po, mga minamahal, ay tinutugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Basta't meron tayong pananampalataya, tayo po ay nagpapakumbaba at nagsisisi, mga minamahal. Amen. Meron tayong great physician, dakilang manggagamot, mga minamahal. Amen. Kahit iba ang ating kalagayan doon sa mga hindi naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin po natin ito lagi kung gaano tayo kapalad, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo pumupunta ng ospital, mga minamahal, batat meron tayong pananampalataya. Sabi nga po, ihakbang natin ang ating mga paa. Amen. Ang ating pananampalataya, mga minamahal, gamitin po natin na laging itinuturo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Huwag tayong umasa sa tao, mga minamahal. Sabi nga po, umasa tayo sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo aasa, mismo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi nga po, hindi tayo mapapahiya. Amen? Hindi tayo mapapahiya sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ay Diyos na mahabagin. Amen? Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na mag-aampaan ng kanyang beloved ina. Mga minamahal, sabi nga po, nilihan niya ang kanyang sarili. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, amen, pinagaling yung paa ng kanyang ina, mga minamahal. Amen. Dagdagan po natin, mga minamahal. Amen. Yung doon po sa dako po, mga minamahal ng Cebu, sa ating pong beloved ordained preacher, Brother Noli Miranda, mga minamahal. Amen. Sa kanilang krusada, Nilo, yes po. Brother, beloved ordained preacher, Nilo Miranda po, mga minamahal. Amen? Doon po sa dako po ng Cebu, mga minamahal, marami pong krusada ang kanilang isinagawa sa unang dalangin natin pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, 1,000, mga minamahal, 1,000 kaluluwa na ligtas sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuwa. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. At ating pong mga minamahal mga awit, maghanda na po. And praise the Lord po, pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabot po Praise the ng Lord. dagang paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga niwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po ako sa kanila pong beloved children. Nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong mga kapiling na beloved elders at workers. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po at datihan sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa ating lahat ng isa pong mapagpalang hapon. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat ng mga kabutihan niya pong ginawa sa aking buhay. Ang hindi po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na muli po akong makauwi dito po at makadalo po sa ating pong banal na gawain dito po sa dako po ng San Carlos. Lubos ko po ay pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong alalahanin mga minamahal kung paano po kumilos po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Andyan po mga minamahal, hindi po lingid po sa ating kaalaman na last month lamang po, andyan na nagdaos po tayo ng ating pong church anniversary sa dako po ng Kulot, Palawan. Andyan Praise po the mga Lord. minamahal na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, andyan na isa po sa kanya pong kinahabagan na makasama patungo po doon sa Kulyon. Mga minamahal, alam niyo po, ang biyahe po namin mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamalis, May 23 mga minamahal at May 24, andyan na meron po kaming
supposedly job fair po sa school po namin, mga minamahal, para po sa mga graduating students. At isa po ako sa mga dapat na-attend po doon, mga minamahal. Ngunit andyan na talaga hindi ko po yun ma-attendan dahil nga po dyan na tutulak, babiyahin na po kami sa dako po ng kulyon sa mga oras po na yun, mga minamahal. Andyan na talagang dinalangin ko sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, bagamat hindi po ako maka-attend po dun sa job fair na yon, na kahit alam ko na talagang sobrang laking tulong nun sa akin bilang isang graduating student, andyan na inilaga ko po ang tiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na ang mahal na Panginoon Jesus ang siyang magkakalob ng trabaho sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, andyan nga po na hindi ko po inaasahan, andyan na pagkilos ng mahal na Panginoon. The day before po kami bumiyahe, mga minamahal, andyan, naka-receive po ako ng call. Tumawag po yung senior po namin dun po sa pinag-OJT-han ko nung una. Andyan na nagtataka ako bakit bigla-bigla po silang nangangamusta. Ngunit dyan po pala ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Andyan na nagtanong po sila kung meron na daw po akong plans after graduation. Andyan na mag-open daw po sila ng position para sa akin. Talagang Praise grabe the pong Lord. pagpapasalamat Hallelujah. ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi pa man po kami nakakaalis, andyan na po yung pagpapala na ipinagkalob ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Thank you so much, Daddy Jesus. Andyan din po, mami, na mahal na nagkaroon lang po ng isa pong problem dahil sabi po niya sa darating daw po na kung di po ako nagkakamali, June 2 po yun. Sabi niya, punta daw po kami sa school ni Mama dahil yung mga head daw po dun sa company is pupunta po sa school po namin. Imimit po nila yung dean namin. Andyan na, sabi po nila pumunta po kami. Ngunit yung petsa po na ipinagkalob po nila, andyan na nasa kulyon pa po kami noon, mga minamahal. So tinanong ko po siya, sabi ko, sir, magkakaroon po ba ng problema kung hindi po ako makakapunta doon po sa date po na ibinigay ninyo? Dahil andyan na, sabi ko, nasa kulyon pa po ako sa mga oras po na yan. Andyan po, mami na mahal na nung nagbiyahe na po kami, papunta po ng kulyon, talagang pinilit ko po talaga na i-focus po yung isipan ko doon po sa ating pong church anniversary na iwanan po muna lahat ng mga iisipin. Andyan po, mami Amen. na Praise the mahal na Lord. sa hindi ko po inaasahang pagkakataon nung nandun po kami sa Kulyon Chapel, mga minamahal. Nakaupo po ako doon. Nandiyan na naka-receive po ako ng call, mga minamahal, na tumawag po ulit sila na sinabi po sa akin na according daw po doon sa head po namin na okay lang daw po kayo na hindi po ako makapunta, na hindi daw po Praise the maapektuhan Lord. yung Hallelujah. pagkakalob po nila sa akin. Nandiyan po pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus na binigyan na po ako ng starting date kahit di pa man po ako officially po na nakakagraduate. Talagang grabe po pagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus. Sa Thank kanya you lamang so po much, ang Daddy kapurihan. Jesus. Nandiyan po na pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus na totoo po ang pagbibigay ay Jesus po ng pagpapala. Andyan na nung mga panahon po na estudyante pa lamang po ako, sa allowance po na ipinagkakalob po sa akin. Andyan na napapahinig po natin po sa banal pulpito na kapag matagal na po tayo mga Kristiyano, po tayo wag po tayo magstay sa 20% giving. Andyan na Amen. Praise the Lord. sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po ganun kalaki yung allowance ko. Andyan nagbibigay pa ako ng higit doon, mga minamahal, sa dakilang kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan nga po na ang trabaho po siya lumapit po sa akin sa kahabagan na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hindi pa po doon nagtatapos ang mga minamahal dahil nung nito pong nakaraan na nagpunta po ako sa dako po ng Maynila, andyan na yung sa lahat po ng requirements po na binigay po sa akin, meron po akong isa po doon na wala po sa akin. Yun po yung vaccine card, mami na mahal. Andyan na bilang tao, andyan na ang ginawa ko bago po ako magsabi po sa kanila, nag-search po ako sa Google kung ano na po bang kalagayan po sa bansa po natin about sa vaccine card. Andyan na sa bawat, habang papalapit po yung first day ko, andyan na talagang nag-worry po ako. Talagang paggabi, talagang nag-overthink ako. Ngunit andyan na nabasa ko nga po na sa isa pong post na nabasa ko,
habang palaki ng palaki yung pag-worry natin, andyan na mas lumiliit yung pananampalataya po natin. Kaya dapat i-reciprocal po natin yun. Andyan na ang ginawa ko, Praise Mami, the na Lord. mahal dahil sakto po yung the day po sana na magpapasa na po ako ng requirements, andyan na sakto po na wala pa akong kasama doon po sa kwarto po namin. Andyan na pinaisip po na mahal na Panginoon na ako po yung magpuri, umawit sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord. Andyan na inawitan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko, mahal na Panginoon, alisin mo po tong pag-worry na nararamdaman ko. Alam ko na ikaw ay siya nagdala sa akin dito, hindi mo ako pababayaan. Andyan po, Mami na mahal. Nag-chat po ako dun sa HR, Mami na mahal, na sabi ko, sir, required pa po ba yung vaccination card? Dahil wala po ako noon. Diyan na in-explain ko po sa kanya, ako po yung member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At aking po lubos na pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi po no, HR, sabi niya, copy that, we can consider naman. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord. Tunay na Hallelujah. sobrang pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hindi po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, ako di po may karamdamang asthma. Mula po sanggol po ako, Mami na mahal, hanggang po mag-high school po ako. Talagang dala-dala ko po ang karamdamang iyan. Andiyan na kung saan-saan po kami pumupunta na aking po beloved mother. Sa mga espesyalista, Mami na mahal, naghahanap ng kagalingan. Ngunit ni isa wala po kami nasumpungan hanggang sa nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na nagkaroon po kami ng pag-asa. Andiyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, nagpabotismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unad na langin na ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Sa patuloy po na pagdalaw, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po'y lubusan na pong pinagaling Praise the Lord. ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Talagang mula na makilala kong mahal na Panginoon hanggang sa mga oras to, hindi na po ako ulit pinahirapan ng aking karamdaman. Amen. Kahit Thank labis you so ko po much, yung Receive. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako man din po nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa bawat araw na gabay patnubay ng mahal na Panginoon Jesus, di niya po kami pinapabayaan. Laging andyan ang pagpuprovide ng mahal na Panginoon Jesus sa amin po pang araw-araw na pangangailangan. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilat, pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, pinagaling po sa kanyang asthma. Amen. Sa unang dalangin natin pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. At tayo po, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay nag-aalala, mga minamahal, kung ano ang ating kakainin para sa araw ng bukas, wag po maminamahal. Amen? Ang ating po ipag-aalala kung paano po natin masusunod, magaganap kung ano ang ipinagagawa sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating beloved kapatid, sabi nga po, inuna niya ang pagpunta sa dako po ng Palawan, mga minamahal. Amen? Hindi pa nga po nakakapunta ng Palawan, tinawagan na po ng kumpanya na pinag-OOGT-han niya, mga minamahal. Amen? Talagang sinabing, may inilaan na posisyon para sa kanya, mga minamahal. Amen? Pagpunta ng Palawan, tinawagan ulit, pupunta daw sa school, mga minamahal, kailangan makapunta siya. Subalit sabi niya, hindi ako makakapunta, narito ako sa Palawan. Amen? Ang ating beloved kapatid, hindi inintindi, hindi inaalala ang trabaho, mga minamahal. Amen? Bagkus, inaalala niya kung paano mapalulugdan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nag-share, amen? Naghayo, mga minamahal, inuna ang kalooban nating dakilang Diyos. Kaya pagdating po dito, mga minamahal, amen, sa Pangasinan, meron ng trabaho na naghihintay para sa Kanya, mga minamahal, amen. Kahit wag po tayo mag-alala, mga minamahal, amen. Ang ipag-alala natin, wag tayong mag-alala, mawalan tayo ng trabaho sa pag-aaral, wag tayong mag-alala kung tayo po ay ibabagsak, hindi po, mga minamahal, amen. Kung inuuna po natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, amen, tayo po'y pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nais pa po nating makarinig ng maraming pagpapala, dumalo po tayo, mga minamahal,
sa araw po ng Biyernes, Friday Overnight Worship, upang makarinig po tayo ng marami pa pong patotoo. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal Diyos po lamang. Amen? At habang naghahanda po ating mga pinagpalang mga awit, tayo po tumayo. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. It's a stage that gives me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Every day where Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. It's a day that gives me, and it's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. It's a stage that gives me, and it's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo lamang po ay mga minamahal, amen, ay makipagkaisa, amen. Ating pong samahan, mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Beloved brethren, let us all welcome, amen, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, now please, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Our Father,
banal na presensya natin, banal pa iyong maginamahal. Samantalahin po natin ang pagkakataong ito. Kayo po'y magipagugay sa ating Diyos sa buhay. Hallelujah. Tunay ang kanyang biyaya na patuloy natin tinatamo. Hallelujah. Hindi biro maramdaman ang kanyang mga tamis na presensya ng kanyang mga anak. Ganun tayo kamahal ng ating Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po ng Panginoon. Hallelujah. Di namin kaya mamayaran ang magandang loob sa mga buhay. Salamat, salamat. Hallelujah. Sana pa ang ating mga namin narito. Kapagan mo, hallelujah, nagsusumamo kami sa pagkalahat ang panalangin namin during the namin, Pastor Wendy Almeida. Linisin mo kami sa aming mga karumihan. Hugasan mo kami ng banal na dugo na bago sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain ng lahat ng mga anak mo na narito. Habang kami sinasaway ang mati mo na hadlang. Kasal in our midst in the mighty name of Jesus. Bless the children, Lord. Put all the spirit once again in our midst. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah.
and you died for me. Sometimes in the night I think you Thank you so much, thank you so much, maraming salamat po. It's more than spoken words. It's what my heart desires. And all I have to offer you in thanks for is to live for you. The highest praise is not to see, and yet believe you died for me. Sometimes in the night I think you silently for all you do. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapayin mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, choir. Maraming salamat po sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa Kanya pong hindi masayod na talagang pagkalinga sa atin sa tuwing tayo mga minamahal ay talagang nagpupuri, ginagawa ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Talagang ang kanyang napakatamis na presensya ay hindi niya ipinagkakait. Amen. Amen. Nandyan pa po ba kayo mga minamahal? Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. At God bless you, choir. God bless you po mga minamahal. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain at magandang hapon na po sa lahat ng ating iniibig, minamahal na kapatiran, ating kapiling sa ating midweek service dito po sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will Distrada Almeida. Patuloy itong araw na ito, mga minamahal, ang tunay na kapanganakan ng propeta ng Diyos. John 28, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Happy blessed birthday po. Happiest birthday po sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Will Distrada Almeida. And sa kanya pong kaisa-isang anak, ating beloved minister Will D. James Almeida Jr. Amen. At hindi po coincidence, talagang ang Diyos talaga na ating pinaglilingkuran ay totoong buhay na Diyos. Amen. Saan tayo nakita? Magkasabay pa o parihong date, parihong pizza. Ipinanganak ang ating dearly beloved pastor at ang kanya pong kaisa-isang anak na lalaki. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal at butihing Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, our dearly beloved Assistant Pastor Lina Cumon Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang at sa lahat ng Almeida clan, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders of the church, hallelujah, at sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang araw, magandang gabi, anumang oras sa inyong kinalalagyan, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang araw sa ating lahat. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati, ay muling ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Kristo. Patuloy tayong maminamahal
At nandito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Mabilis ang oras. Napakaiksi ng araw ng Miyerkules. At ating sinusulit, maminamahal, bawat oras, bawat minuto na ating ginugugol para sambahin, pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po ba, maminamahal, na isa po sa tunay at dalisay na pagsamba na may pagpapasalamat ay ang pagbibigay ng ikaputandog? Amen? Amen? Alam natin, maminamahal, akala natin ang pagsamba ay yun lang pagpupuri, aawitan ng mahal na Panginoon. Yun pala, itong pagbibigay, isa ring uri ng pagsamba. Dahil ang sabi nga ng Juan 14:15, kung ako yung iniibig, ay tuparin niyo ang aking mga pinag-uutos. At paano nga natin masasabing iniibig natin ang ating mahal na Panginoon? Sinasamba natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin nakikita. Ngunit sa kung anong mayroon tayong mga pag-aari, anong mayroon tayong kinikita sa araw-araw, nakasumpong tayo ng biyaya galing sa ating mahal na Panginoon, hindi natin mapaparangalan ang Diyos. Kaya pala, itong pagbibigay, maminamahal, isa palang klase ito na pagsamba na may pananampalataya. Amen. Amen. Kaya, ang sabi dito sa aklat ng ikalawang mga taga-Korinto, kabanatang 9, talatang 8, tuloy ang basa, o 6, talatang 6, tuloy ang basa hanggang 12. Sabi rito, datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana. At ang naghahasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat tao ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Sabi po dito sa 8, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipagsagana sa bawat mabuting gawa. Gaya na susulat, siyang nagsasabog, siyang nagbibigay sa mga dukha. Ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Sa 10, at ang nagbibigay ng binhi sa naghahasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag sa mga bunga ng inyong katuwiran. Yamang kayo'y pinagyaman sa lahat ng mga bagay na ukol sa lahat ng kagandahang loob na nagsisigawa sa pamamagitan namin ng pagpapasalamat sa Diyos, sapagkat ang nangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng bawat banal, kundi naman umaapaw sa pamamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Pumalakpak tayo at parangalan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo po. Kaya pala, pag ikaw ay nakaunawa na sa pagbibigay, sinabi ng mga tagapagpapaliwanag, huwag kang manghinayang at magbigay ka ng sobra sa sapat. Sobra sa insakto. Dahil tayo naman naturuan ng ating dearly beloved pastor na giving our tithes and offering, hallelujah, 10% ay kapo at 10% na handog, magkasama po yan. Ang sabi niya, yan ang insakto. Pero ang sabi nga ng mga tagapagpaliwanag, sobra sa insakto. Ibig sabihin, magbigay ka ng magbigay. Magbigay ka ng marami upang makatanggap ka ng marami. Walang pagkakaiba sa paghasik, maminamahal ng mga binhi natin. Tayo po ngayon nagtatanim dito sa Pangasinan. Alangan ka nga naman na mag-aani ng 1,000 kabanis, ang iyong ipinupunla ay 1 sako lamang. Amen. Siyempre, kung ikaw ay gustong umani ng 1,000, kinakailangan maghasik ka ng 10 sako. Kung 1 sako lang, kung nagbibigay ka lang, dahil ang sinasabi, ang narinig mo, 10 bahagi tandog lang. Bagamat siya'y nasa standard, pero ang ating narinig, maminamahal, magbigay ka ng sobra sa insakto,
ay pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng ating binasang talata, ang naghasik ng bahagya na mag-aani ng bahagya na. Pero yung maghasik ng marami, marami siyang aanihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kahit anong gagawin natin, magbigay ka lang ng magbigay ng piso, imamultiply mo yan, lahat. Kung magkano man ang binibigay mo, halimbawa, nagbigay ka ng 10,000, pagkatapos i-times mo yan ng isa, di 10,000 pa rin. Kung ikaw ay nagbigay ng 10 piso, i-times mo times 1 yan, 10 piso pa rin. Paano magmumultiply? Paano ibabalik ng marami ang ating mahal na Panginoon? Dahil nandun ka lang sa 10% giving, minsan ang handog, nasa sayo na kung ikaw ay magbigay o hindi. Minsan, yung iniisip, ang ating pinayaman lamang dyan ay ang ating mahal na pastor, ang mga beloved children nila, mga beloved workers. Nagkamali ka dyan dahil hindi po ang mahal na pastor at hindi po ang mga beloved babies, hindi po ang mga manggagawa ang nagpapayaman. Ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang sabi na malapain, ang pilak at ginto ay akin. Kaya nga, maminamahal, sa pagbibigay, hindi natin pwedeng malalagpasan ang mahal na Panginoon. Sabi po niya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Una na po siyang nagbigay. Tayo, ikaputhandog lang, tapos sabihin natin, I love you, Lord. Sabihin natin, mahal na mahal kita, mahal na Panginoon. How can you prove your love without giving? You can only prove your love by giving your tithes and offering. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi rito, pati yung nagbibigay ng binhi, imumultiply, pasaganain, amen? Dahil yung pong kanila pong, hallelujah, ibinibigay, yung ating ibinibigay sa mga tumatanggap, maminamahal, hallelujah, ang Diyos daw po ang nagpaparami, amen? Sinusunod lang natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, yung pong kahalagahan ng pagbibigay. Kaya, no wonder, ang dami natin kapag araw ng linggo, pagdating ng Miyerkules, ayan, makikita natin. Kaya ako'y naniniwala, yung dumadalo ng Miyerkules, andito sa Biyernes, isang tiyak na bagay, yan ay mga matatapat na Kristiyano. Yung linggo lang, hindi natin alam kung anong kadahilanan, dahil yung iba naman ay nagtatrabaho, andun sa ating mga malapit na mga outstation dumadalo. Kaya hindi natin nakakasama. Pero yung nandito lang, yung atin ng mga kasama ng linggo, bakit hindi sila makabalik ng Miyerkules, ng Biyernes? Ang sabi ng Biblia, hinahadlangan ng kalaban ng Diyos. Yung mga pag-aalinlangan natin sa pagbibigay, hindi naaalis ang mga mananakmal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Sabi nga ng ating napag-usapan sa aming Preachers Annual Meeting, maminamahal, hallelujah. Kapag ikaw ay naghahasik, kapag ikaw ay nagbibigay, maminamahal, hindi naman yung binibigyan ng pinagpapala, yun namang iyong pagbibigay, ang pagpapalain. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alam nga naman, ang tumatanggap ang pagpapalain, samantalang ikaw ang nagbibigay. Iyon yung sinasabi, naghasik ka ng bahagya na, mag-ani ka ng bahagya na. Pero kung ikaw ay maghahasik ng sagana, sa sagana din ang iyong, hallelujah, babalik sa iyo. So, minsan ang panghihinayang, minsan yung pagdadalawang isip, akala natin, nakakabuti. Hindi po. Kapag narinig mo itong mga bagay na ito, sabi rito, magalak kang magbigay. Dahil God loveth a cheerful giver. Ang Diyos ay talagang masaya na nagagalak. Hindi ikaw nalulugi. Then ang pagbibigay, hindi po kalugihan. Ang pagbibigay ay lalo kang sasagana. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Imagine yun, ang sabi ng mahal na Panginoon, ibinigay ko ang aking bugtong na anak upang kayo yumaman. Naghirap ako upang kayo yumaman. Amen. Grabe. Ang Diyos na mismo ang gumawa ng kaparaanan. Kaya sa mga sumusunod, tingnan niyo po kung paano pinagpapala. Yung ating mga beloved workers sa Mindanao, sabi ng ating mahal na pastor, ang Diyos ng Central Church ay Diyos ng Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo. Kung pinagpapala ang ating Central Church, bakit hindi tayo pagpapalain? Bakit hindi? Dahil pagbibigay ng pag-uusapan, andito. Kaya nga, dito sa buong Norte, huwag tayong masaktan. Sabi nga nila mga G.I. Joe,
Amen? Dapat wala na pong G.I. Joe sa mga totoong Kristiyano. Ang mga Kristiyano kapag naririnig ang pagbibigay, tuwang-tuwa na sila dahil mapapahulag po sila sa mga problema, sa mga suliranin. Kaya nga sabi rito, sila rin ang nagpapayaman, sila rin ang nagbibigay ng kagalakan. Hallelujah! At nagbumultiply sa mga tinapay. Pangailangan natin, iglesia, matutustusan. Ang Diyos ang magbabalik, hindi po ang mga tagapagpaliwanag at mga nangangasiwa, hindi ang ating mahal na pastor. Kaya nung ginawa ito ng mahal na pastor, ipinangaral niya, ang Metro Manila ay pinagpala, amen. Ang Cebu sa Central Visayas pinagpala, ang Mindanao pinagpala, bakit ang Luzon hindi? Bakit ang norte ng parte ng Luzon ay hindi? Dahil sa hindi tayo tumatalima sa pagbibigay. Buksan natin mga kamay. Huwag tayong pag nakumbinsi lang nagbibigay. Sa susunod, hindi na naman. Consistent po, tuloy-tuloy. Amen? Amen? O, hindi na tayo nakapag-response dahil minsan naman iniisip natin, ang pamasahe nga, wala kami. Ay talagang wala talaga dahil sinabi mong wala eh. Pero pag sinabi mong mayroon, pagpapalain ka naman na pagpapalain ka ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? Kaya minamahal, kailan pa natin umpisahan? Kapag hindi ka tatalima dito, mananatili ka. Kung baga sa maminamahal, patuloy kang magkatulad ng daga na laging naghahanap, katulad ng manok, laging naghahanap ng mga kain. Pero kapag tumalima ka sa pagbibigay na ito, ang sabi ng Biblia, hindi sinungaling ang ating mahal na Panginoon. Kapag sinabi niya, ang nagasik ng marami, pasaganain na mahal na Panginoon. Pero yung nagasik ng kakaunti, lalo pang mawalan. Bakit? Hindi naalis ang panghihinayang. Kapag ikay naging matapat na, totally alisin naman ng Panginoon yung mga panghihinayang, yung kakuriputan, yung kawalang pagpapahalaga dito sa pagbibigay na ito. Kaya nga sabi ng ating mga tapagpaliwanag, sabay-sabay tayong tinuturuan, pero yung mga tumatalima, ayaw na. Bumulusok na pa itaas. Ikaw, na laging nag-aalinlangan, bumulusok pa ibaba. Hanggang ngayon, andyan pa rin sa ating kinalalagyan. Tayo po ay mag-isip. Gusto nating pagpapalain? Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Ibig sabihin ng prosperity ay nandyan sa ating pagbibigay ng ating ikaputhandog. Kaya ibigay ang pag-aari na malapay. Actually, hindi atin ang ikaputhandog. Pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya dalhin natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Narito po ang ating beloved Eldo. Kung wala po, tayo po'y manalangin na po. At tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong ikaputhandog natin matatanggap. Dakilat mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Jesus muli sa aming pong pagbibigay ng aming kaputhandog. Ikaw nakababatid sa aming mga puso at isipan. Buksan mo po ang mga pangunawa ng mga kaisipan ng aming minamalinibig na mga kapatiran, napakahalaga nitong pagbibigay upang mabuksan ang dungawan sa kalangitan. Na kung sinasabi mong bubuksan pa lamang ang dungawan, ano pa kaya kung ang pinto, alin ng mga masaganang pagpapala ay mabubuksan? Walang sapat na silid ng kalalagyan, sisiksikin, liligligin at apawan kami. Kaya tulungan mo po ang mga nakalisin ng mga pag-aalinlangan. Palitan mo ng pananampalataya at tunay na pagsamba na pagbibigay na may pagpapasalamat sa pangkarahatang panalangin namin, dear beloved Pastor Will Distrad Almeida, dinadalangin namin lahat na ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, bless the children, Lord. In Jesus' name.